Hi guys, nandito kami ngayon sa parking ng SM and yan. Galing lang namin sa UST clinic. Yes, tama, may clinic dito si UST sa SM. And grabe yung procedure na ginawa sa asawa ko. Pero ang ganda ng labas, tingnan niyo. Diba? Ang ganda ng lips niya. Yes. Oh, natupad na yung pangarap niya na magkaroon ng pouting lips, guys. Magaling. And alam mo naman natin ngayon, yung mga ladies gusto yung pouting lips, yung duck lips, yung alam mo yun, yung parang Angelina Jolie lips. So yun, tapos na. Ang ganda ng gawa. Tingnan, focus natin. Focus. Wow. Ang ganda. Yan. Papakita natin yung before, yung hindi pa siya nagpapa-opera dito sa yan. Pero sa tingin ko may mas mabilis na paraan. Di ba babe? May mas mabilis, di ba? Ganito na lang siguro. Tadang! Yan! 8 months! Yan, buntisin nyo na lang guys yung asawa nyo para magkaroon ng pouting lips, di ba? Yun lang ang sikreto. Ito, buntis! Yun! 8 months na po siya buntis. Yun lang ang sikreto. So kung gusto niya pouting lips parati, magpabuntis lang kayo na magpabuntis. Okay ba yan? Yeah, yung mga asawa dapat 1 month na lang. Bye guys.